Hello mga J viewers, ituturo ko naman ngayon ay ang pagsukat sa analog tester ng diode. Ang diode nga ay mayroong 2 terminal at ito ay binubuo ng anode and cathode. So sukatin natin ang isang diode. Itong good diode. Kung paano sukatin ang good diode. Sa forward bias, ang continuity niya yun mga 10 ohms 10 o 12 ohms. Pag in-reverse siya dapat no continuity. Okay, yan ang good diode. Pero para makasiguro tayo na talagang buo siya, ilipat natin ang test prod sa kahit 1K man lang. I-set natin ang tester sa 1K. Forward bias tayo. Low resistance. Yun. Mababa ang kanyang resistance. Then, pag reverse, no continuity pa rin. So, yun ang good diode. At meron tayo ditong isang diode na ito naman ang bad diode. Set ulit natin sa X1 ang tester. So forward bias tayo. Ayun siya, meron siyang 12 ohms o 10 ohms. Pagka reverse bias, no continuity. So hindi pa tayo tapos dyan. I-set natin sa 1K. Pero kung merong 10K yung tester nyo, iset nyo sa 10K. Eh, sa 1K lang tayo dito. Yan, sa 1K. Forward bias. Low resistance. Then, reverse. Dapat na continuity. So, may continuity siya. Ibig sabihin, shorted ng diode na ito. Leaky na. Ayan, may continuity siya sa reverse. Bad diode na ito. At meron din tayo dito bridge type rectifier diode. Ang bridge type rectifier diode ay binubuo ng 4 na diode. Ang katulad nga niya ay itong 4 na rectifier diode na pinagsama-sama. Alternate lang siya. O ito, itong kanyang sama-sama diode na bridge type. Ganito lang ang pagsukat niyan. Dito muna tayo sa pinagsama-sama diode na 4. Ito ang cathode. Forward bias tayo. X1 tayo, X1. Mga forward bias, low resistance, mga 10 ohms. Lipat ulit natin ang test prod sa kabila naman sa anode. Low resistance ulit. Yan ang forward bias. So ito namang retest prod, ilipat ulit natin sa gitna. Papunta naman dito sa anode. Low resistance. Low resistance ulit. Bale, itong dalawang salubong na cathode, yun ang magiging positive niya. At ito namang dalawang salubong na anode, yun ang negative. Ito namang common ng AC. Itong dalawang ito, itong alternate na cathode anode. At ito nga, meron tayo ditong bridge type. Na-compact na dito ang 4 na diode. Ito ang pagsukat niya. Ang gitna lagi common. Katulad nito, common ng AC pagkakabit sa mga transformer o sa kuryente AC. So ang DC na niya itong out, positive, negative. Kung mapapansin niyo may flat side na sa tabi, yan ang positive side niya. At yung kabila namang side, right side, negative. Lahat ng ganitong klaseng diodes na bridge type, yung may flat side na gano'n, yun ang positive. At yung dalawang ang gitna niya, yun ang common ng AC. So dito tayo sa positive. Forward bias tayo. Ito ang kanyang cathode. At itong dalawa narito ang anode. Yun, 10 ohms. 10 ohms. Lipat naman natin itong black test prod sa anode. At itong pula sa common niya. Sa common ng cathode. Low resistance 10 ohms. Low resistance 10 ohms. Pag in-reverse yan, dapat na continuity. Tulad nga nito. Ito ang cathode niya. Reverse bias tayo. No continuity. No continuity. Ito naman kabila, so negative anode, no continuity, no continuity. So ganyan ang good diode na bridge type. Tapos sa kabilang side naman, magkabilang dulo, positive, negative. Yan, may continuity siya na mga 30 ohms. Pag binaligtad siya, reverse, wala. Yan, good diode yan. Tapos dito naman sa common, wala rin dapat continuity. Yan, wala. Tapos positive, negative. Tapos no continuity. Parang katulad nito. Positive, negative. Yan, 30 ohms. Pag ni-reverse mo, wala. Tapos dito sa common, ang AC, wala. Common AC, wala. Yan ang good bridge type rectifier diode. Ito naman ang ating rectifier diode na bad. Ito ang flat side na ito. Ito ang kanyang cathode. Tapos common itong dalawa, AC. Sukatin natin siya. 10 ohms. 10 ohms. Lipat naman natin itong block test prod sa negative. 10 ohms. Ayun, mga 3 ohms lang. Low resistance. Kumpara dito sa isa niya, 10 ohms. Low resistance to, halos shorted na. I-reverse natin siya. No continuity. Tapos pumalo pa rin dito. So, sira siya, shorted. Kumpara natin dito sa buo. Itong bad, itong good. Ito ang good transistor, 10 ohms at good diode, 10 ohms, 10 ohms. Dito sa kabila, 10 ohms. Ayun o, low resistance sya. Yan ang pagkakaiba nila. Dapat pantay lagi yun. Pantay 12 ohms, 12. Ito baba. So bad diode to. Meron pa rin tayo dito ang diode na ito naman, bridge type pa rin. Itong flat side niya, may flat side din siya dito. So yun ang kanyang positive. Atin natin good. Ayun, iba na agad. Low resistance din, halos shorted na. Pag ni-reverse, ayun, sira din. Kumpara natin dito. Ayun, 12 ohms. 12 ohms. Dito sa auto niya. 12 ohms. 3 ohms. So shorted din siya. Bad diode to. Isa pa ulang example. Oh, dito pa lang kitang sira siya. Shorted na agad. Kumpara dito sa buo. 12 ohms. 12 ohms. Shorted na agad siya dun. So bad diode to. Isa pa ulit. Ten ohms. 12 ohms. Balik, reverse. Good. Reverse. Ayun, shorted siya. 10 ohms. Nakita nyo, oh. 10 ohms. Pero pag pinaligtad nyo, 10 ohms pa rin. O, kumpara natin sa good. Yun, oh. 12 ohms. Dapat na continuity pag ni-reverse. Ito, oh. 10 ohms. Pag binaligtad, 10 ohms pa rin. So bad. Pag zener diode naman, ito zener diode, maliliit lang siya. Kulay orange. Ganun din siya. Yun, mga 15 ohms. Pagka ni-reverse, no continuity. Ito naman zener diode, depende sa kanyang value. Pagka mababa ang volts ng zener diode, pag inilipat nyo sa antester sa mga 1K o 10K, meron siyang leak. Hindi ganyan mga rectifier diode na walang leak. Meron pa rin tayo ditong bridge type diode to. Gamit to sa mga converter charger. Yan, mayroon siyang sign na positive. Bali yung kabilang side niya negative na, ito katapat. Tapos ito may sign na AC. Yung katapat niya doon AC din. Sukatin natin. Bali ito ang kanyang positive. Okay. Kabila ulit. Okay ulit. Itong negative naman, shorted. Shorted siya. Bale itong gantong bridge type, composed of 4 diode yan. Bale ang sira niya isang diode. Yung tatlong diode buo. Gaya nga nito, shorted yung kabaak. Pero yung kabak niya buo. So, defective na rin siya. Bad diode na rin to. Ito naman ganito, diode ng microwave. High resistance to, hindi to pumapalo sa X1. Hindi siya papalo. Lagi siyang sa mataas na agad, 100K. Yun. Forward bias 100K, yun, high resistance pa rin siya. Then i-reverse, no continuity. O, 100K meron siyang continuity, high resistance, konti lang, nakita nyo. Yan siya. So good to. Kala nyo open pero high voltage diode to. May konting continuity lang siya. Good diode to sa microwave. At unless nga natin na itong common diode na mayroong common anode and common cathode. Ang common ay meron pa rin tayo ditong light emitting diode. O, ito tayo, light emitting diode. Next one tayo. Light emitting diode, meron tayong common cathode. Ang gitna niya, cathode, common. Ilipat lang natin yung black test brad yun. Pagka ni-reverse siya, ano, continuity. No continuity. Pero sa forward, common cathode, may ilaw red, tapos green naman. Yun, common cathode to. Ibig sabihin common cathode, dalawang diode, dalawang LED na ito pinagsama. Ang common ay cathode. Kumpara dito sa ito common cathode din to. Katulad niya ay dalawang diode na ganito. Kita niyo to, dalawang diode na rectifier. Ganito yan. Common cathode yun. Forward. Ilipat natin yung black test brad. Yan. Common cathode siya. Itong red test brad na sa gitna lagi. Yan, common cathode. Lipat natin ang black test brad sa kabilang side. Yan, common cathode siya. Dalawang diode na pinagsama. Ito naman kabila, common anode. Black test brad naman ang sa gitna. Doon. Common anode ang tawag doon. Ayan. Ayan. 10 ohms din oh. Common anode. Ito naman ay common cathode. Ohms. Pagka reverse bias wala oh. Pero mga kabila wala din. Ito naman common anode na ito, ang kanya namang forma ng diode ay pag ganito. Yan, common anode. Kita nyo yung guhit, yung bar na sa baba. Ang common, yung dalawang bar na sa baba. Kumpara sa common cathode, magsalabog yung dalawang bar. Yan, common cathode. Common anode. So hanggang dito na lang mga J viewers, sana na may natutunan kayo ulit sa tamang pagsukat ng diode. So kung kayo nalig ko lang sa aking channel, subscribe naman po kayo dyan, like, share and comment.